O, diba mga kamamshis, kita nyo naman, gumanda lalo yung phone ko. Sino magsasabi na customized yan? O, diba? Saktong-sakto talaga yung cut mga kamamshis sa phone. Kaya kitang-kita mo kung gaano kaganda at gaano ka-premium ang gawa ng Lensun. Kaya naman mga kamamshis, lahat ng details about Lensun, ilalagay ko po yan sa aking description box. So, yun lamang po mga kamamshis. This is your Momshie Tintin. Bye!